Ang problema kasi sa'yo ay pinipilit mo. Kaya ngayon, umiiyak ka at nasasaktan. Kasi nga, hindi naman para sa'yo ang taong gusto mo. Welcome to our channel, Youth on the Rock. Jesus is the Rock. Like, share, and subscribe to our channel. Kung hindi kalooban ni Lord, huwag mo na kasing pilitin. Kung wala ito sa plano niya, huwag mo nang ipagpilitan pa. Kaya ka hindi masaya sa love life mo ngayon. Kaya ka umiiyak at kaya ka nasasaktan at nagkakaroon ka ng heartaches. Nararanasan mo kasi alam mo na hindi siya ang para sa'yo. Pinagpilitan mo pa. Dahil kasi katulad ka rin ng mga ibang mga kabataan na bumabase ka lang sa mga palatandaan at hindi mo hinahanap ang kalooban ng Diyos. Ang tanong, masama ba at biblical ba na humingi ka ng sign sa Diyos regarding sa iyong mga desisyon, plano, trabaho at most especially sa love life mo? What will happen kung hindi mo hinahanap ang mukha ng Diyos at sa sign ka lang nakapokus? Truthfully, marami sa atin, higit sa lahat ng mga kabataan katulad ni Gideon na humingi ng signs, palatandaan mula sa Diyos. Nangyari ito kay Gideon. Ang isang anghel nagpakita sa kanya at sinabi ng anghel na sasamahan ka ng Diyos. Hindi naging kontento si Gideon at sinabi niya, dahil dito maglalatag ako ng isang lana sa giikan ng trigo. Kapag nabasa ito ng hamog, ngunit tuyo ang paligid, ako nga ang gagamitin ninyo upang ligtas ang Israel. Kaya nga ginawa ng Diyos ang sinabi ni Gideon. Kinaumagahan paggising niya. Umagang-umaga piniga niya ang lana. Pero hindi siya nasiyahan. Humingi uli siya ng isa pang sign mula sa Diyos. Let me make it clear mga kabataan. Ang panahon kasi ni Gideon at sa ating kapanahunan ay magkaiba. Gideon was living in the Old Testament. Kasi noong unang panahon, ang mga tao nakikipag-usap sila sa mga propeta. Wala pa ang banal na Espiritu Santo. Ang mga tao doon, katulad ni Gideon, kumukonsulta sila sa propeta kung ano nga ba ang kalooban ng Diyos. Okay, let's go back. Maraming Kristiyano sa ating kapanahunan, higit sa lahat mga kabataan, katulad ni Gideon, Lord, kung siya ang para sa akin, ngingitian niya ako kapag nagkita kami sa youth fellowship. Ito yun, young people. Kasi if you ask God for a sign, you are saying, Lord, hindi ako naniniwala sa iyo. Na sinasabi mo, Lord, I am doubting na totoo ang salita mo. Asking for a sign is just like a sign of doubt. We are doubting the Word of God. We are doubting His promises to us. Kasi kung sasabihin mo, bakit si Gideon humingi siya ng sign? Well, Gideon was living in the Old Testament kasi nung panahon nila, they don't have the Holy Spirit to guide them and to lead them at kailangan dumaan sila sa mga propeta. Well, hindi mo rin pwedeng idaylan bakit sinabi ni Jesus na susunod ang signs and wonders. Well, mga kabataan, ang sinasabi rito ni Jesus ay kapag pinangaral mo ang kanyang salita, signs and wonders will follow you. It's a different story. We're talking about signs patungkol sa paggawa ng desisyon, pagpili ng mapapangasawa. I want to make it clear to you, okay? Pangalawa, we have the Holy Spirit. In John 14:26 sabi, but the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and remind you of all that I said to you. Ang sabi ng Panginoong Jesus, nasa atin ang banal na Espiritu Santo, ang Espiritu ng Ama na ipinadala niya sa kanyang pangalan. Ang banal na Espiritu Santo kasi mga kabataan ang magtuturo sa iyo ng mga bagay na kailangan mong malaman at siya ang magpapaalala sa iyo sa mga salita ng Panginoong Jesus. Kaya it means you don't need to ask God for a sign. Hindi mo na kailangang ibase ang desisyon mo sa mga palatandaan, okay? Kasi we need to ask God for His confirmation. Confirmation dapat ang hilingin natin sa Diyos, hindi ang mga palatandaan. We need to ask God for His confirmation kung boses niya ba ang ating naririnig, kung tayo ba ay nasa kanyang kalooban, kung tama ba ang trabaho na tatanggapin natin, kung tamang lalaki o babae ba ang ating sasagutin o pakakasalan. We don't need signs from God, but we do need a confirmation from God. So the big question is, how do you get confirmation from God? First, by His Word. Sa pamagitan ng kanyang salita, Proverbs 3:5-6, sabi, trust in the Lord. Hindi sa mga signs or emotion mo, sa mga palatandaan sa paligid mo, sa mga pangyayari, circumstances. But sabi rito, trust in the Lord with all your heart, buong puso, walang pag-aalinlangan, na hindi mo siya tinatanong, na katulad ni Gideon. And do not lean on your own understanding, na ibig sabihin na kahit na mukhang Christian naman ang nililigawan mo, tunog Christian naman, yung lalaking dinidate mo, okay na. No, ang sabi rito, do not lean on your own understanding. Sabi, huwag mong hayaan na gamitin mo ang pangunawa mo, ang karunungan mo sa paggawa ng desisyon. In all your ways, acknowledge Him. Ibig sabihin pala, mga kabataan, sa lahat ng sa bawat desisyon na gagawin mo, kahit sa pagpili ng jowa, higit sa lahat, pagpili ng makakasama sa buhay, kailangan invite the presence of the Holy Spirit. Kailangan palang tanungin mo siya, Lord, tama ba ang taong ito para sa akin na makakasama ko habang buhay? Tama ba tong trabaho na papasukin ko, ang eskwelahan, ang course na gagawin ko? We need to inquire God. Mapa-trabaho, mapa-school, ministry, love life. We need to ask Him. Talk to Him. At kapag ginawa mo yan, mga kabataan, He will make straight your paths. Ibig sabihin, hindi ka maliligaw ng lakad, hindi ka magkakamali ng daan, hindi ka magkakamali, hindi ka iiyak. Next, let His Holy Spirit lead you. Hayaan mo ang kanyang banal na Espiritu Santo na nasa iyo ang magturo sa iyo ng daan na dapat mong lakaran. Makinig ka sa himik, sa maliit na tinig ng banal na Espiritu Santo na nangungusap sa iyo. You need to seek the face of God. You need to seek the guidance of the Holy Spirit para hindi ka nagkakamali. Ang problema kasi sa mga kabataan ngayon ay pinipilit mo. Kaya ngayon umiiyak ka. Kaya ngayon nasasaktan ka kasi nga hindi naman para sa'yo ang taong ito na gusto mo, pinipilit mo eh. Dahil pinipilit mo, ang sabi ng Diyos, sige, ikaw na ang bahala. If you are not in the will of God, puro heartaches ang mararanasan mo, puro pag-iyak ang mararanasan mo, puro kamalian ang mararanasan mo. Learn to trust God in His leading in your life. Ang sabi nga kasi, kung hindi para sa'yo, let it go. Pabayaan mo, let it go. Hindi lang naman siya ang lalaki sa mundo, hindi lang naman siya ang babae sa mundo. Bitawan mo na, let it go. Pakawalan mo na dahil meron pang ibang babae o lalaki na inilaan sa'yo ng Diyos. And then serve God wholeheartedly. Trust your Father God. He knows who is the best for you. Let the Holy Spirit guide you and direct you. And finally, ask God for His confirmation. At kapag ginawa mo to, mga kabataan, hindi ka iiyak, hindi ka magagalit, hindi ka masasaktan, sapagkat hinayaan mo ang Diyos na pangunahan ka sa lahat ng lakad mo.